Hello, good morning, good morning, good morning everyone. Uh, Manang leads here for Practical Mamas Vlogs. Kumusta na kayong lahat? Um, Merry Christmas. Red na red tayo ngayon. Okay, so yeah. Um, yung uh, video natin today is about ATM cards kasi napapansin, napapansin ko kasi recently uh, mostly na nare receive ko na ano na comments is coming from uh, the video na yung about sa inactive na ATM nung naging inactive yung ATM ko. So, napapansin ko kasi ang dami kong nire-replyan recently na question um, kung active pa daw ba yung ATM cards nila or um, ilang months daw na magiging inactive. So, sasagutin natin yun ngayon. Um, nung isang araw, ah uh, Or the other day, nagpunta ako sa ano sa Metrobank kasi schedule ko na naman sa pagbabayad ng um, health insurance ko, ito oh. So, nagpunta ako doon, fund transfer yung ginagawa ko kasi pero pumupunta pa rin ako sa branch kasi um hindi ako komportable sa online uh, online banking. nag error yung online banking ko. So, tuwing nag fund transfer ako, pumupunta pa rin ako sa branch. Tapos, tinanong ko na rin kung ano, yung, kung ano yung mga reason na magiging inactive ang card. So, nag-confirm ako sa kanila. So, tinanong ko, eto yung card ko sa, ano, sa, sa Metro Bank. Careful lang kayo guys sa mga, sa mga information ng cards nyo ha. Huwag nyong, ano, huwag nyong ipinapakita masyado. Okay? So, ano, dapat confidential pa rin siya. Ito naman sa ano sa sa salary ko. Tapos dalawa kasi yung Metro Bank ko. So, ano, um nagpunta ako doon. Tapos pagkatapos kong nagbayad ng fund transfer, tinanong ko, um, ano ba yung mga dahilan mag, na magiging inactive yung yung aka o yung card maliban sa ano sa below maintaining balance na. Tapos uh, sabi nila is ano, um, hindi naman 'yan magiging inactive basta within the maintaining balance yung laman. Um depende kasi yan sa banko eh sa Metrobank kasi sa yung savings sa uh, savings ko sa uh, sa Metrobank Metrobank. <laughs> 2000 ang maintaining balance kasi kapag card. Pero kapag sa passbook Uh, 10k, 10,000. So, as long as hindi ka bumaba doon sa maintaining balance ng card na 2,000 sa Metro ewang kolang ewan ko lang sa ibang banko, um, as long as na within 2,000 ka pa rin, 2,100, 2,200, ganun, um, hindi yan magiging inactive until 2 years. Tapos, um, as long as my activity or transaction daw within 6 months, hindi yan magiging inactive. Depende kasi ang dahilan kung bakit magiging inactive ang card. So, halimbawa, nag-below nag maintaining balance ka. Halimbawa, ako sa Metro Bank, 2,000 2,000 pesos ang maintaining. Kung nag-below 2,000 yung ATM card ko, uh, malaki ang posibilidad na magiging inactive your or uh, magiging inactive yun at mako-close pa kasi yung kapag walang 2,000 ang laman nung, nung card, um, kakainin ng, ng service charge yon So, monthly na nababawasan yung, um, yung laman niya dahil sa service charge, um, charge mo, uh, charge mo kasi below maintaining balance ka nga. So, hanggang sa kakainin ng kakainin, kakainin ng charges yon hanggang sa makaklose na lang yung um, account or your card. Um, kaya, importanteng i-maintain yung, kung magkano yung maintaining balance ng, uh, ng ATM, yun talaga ang dapat nandun. So, kahit hindi mo yan lagyan ng ilang months, hindi yan magiging inactive. Um, basta, steady lang siya doon. So, kahit na, Halimbawa, hindi mo dinipositohan ng 3 months, 4 months, 5 months. Okay lang kasi, nandun naman yung maintaining balance eh. Hindi yan magiging inactive. Pero, kung nag-below 2,000 ka sa Metrobank, Bank, mababawasan monthly yan, nababawasan ng uh, uh, service charge hanggang sa maubos at automatic makuklose yung um, account. Kasi wala nang laman eh, mauubos na yan eh. Kaya importanteng-importante na i-maintain mo yung maintaining balance na 2,000 kapag sa Metro bank ka. Hindi ko lang alam sa ano, sa ibang bank. May BDO man ako, pero ano, ano kasi ito sa salary ko, which is uh, 100 pesos lang yata, or kapag salary yata, walang maintaining bala, walang, walang, maintaining. Pero may mga bank kasi na uh, 100 pesos lang yung maintaining. So, madali lang. Uh, hindi yan mag inactive kahit na hindi mo malagyan ng ilang months. So, yun ang sinabi ng Metrobank sa akin nung tinanong ko. Um, kailangan, uh, wag nyong ibaba yung laman ng ATM nyo sa maintaining balance. So, ulitin ko, kapag sa Metrobank, ang maintaining balance nila is 2,000. So, kailangan, hindi ka bababa sa 2,000 yung ititira mo doon. Para kahit hindi mo lagyan ng uh, ilang months, up to 6 months pa yan, okay lang. Hindi siya mag magiging inactive. Hindi siya mako-close. Okay? So, yun lang. Um, yun lang ang gusto kong i-share this morning. Uh, sana may may natutunan kayo. Kasi napansin ko nga, yun yung ano eh, lagi kong nire-replyan. Um, nagno-notify sa akin kasi kapag may nagko-comment or nagtatanong. So, nire-replyan ko naman. Naisipan ko na um, magtanong na lang kaya sa bangko yung yung possible reason na magiging in, kung bakit nagiging inactive ang card. So yun ang sinabi nila guys. So ulitin, huwag hayaang bumaba sa maintaining balance yung laman ng ATM card para hindi mag-inactive. Okay. So yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. See you again on my next vlog. Thank you, thank you.